don't forget to subscribe to my YouTube channel and on the bell para ma-notify kayo kapag may bagong upload. Also, like and follow my Facebook page, links in the description. And tulungan niyo din po sana kung ma-reach ko yung aking goal na magkaroon ng 2,250 subscribers. So ngayon po meron na akong 1,280 subscribers at sana po ma-reach ko din yung goal na 4,000 watch hours. So sa ngayon naman po ay meron akong 442 watch hours. So, see you. Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. So ito, panibagong tutorial na naman para dun sa mga, syempre, hindi pa mga marunong sa computer or sa parts ng computer. So, halimbawa, nagkameron ng problema yung computer nyo, hindi nyo alam kung paano gagawin or ano yung papalitan. So ito, unahin natin yung tutorial para sa power supply. Ano nga ba yung mga dapat mong malaman sa power supply? So tara, panoodin na natin. Ito guys yung lumang 700 watts. Yan. Dito na ako nag-ender ito. Yung mas luma pa is maximum ng 500 watts. Ayan, makikita nyo. Ayan. Ito, ayan, 500 watts. So, napakita sa inyo mamaya pagka 500 watts na luma yung result. Ayan. Sabihin natin, shutdown muna natin na ang itong PC na to para malipat natin sa 500 watts na power supply. So hindi natin ikakat yung video para makita nyo. Ayan. Tapos papakita din sa inyo na 700 watts ito. So yun yung difference pagka magkaiba ng watts ang power supply na gamit nyo. So sa 700 watts, dalawang hard disk yung naka-insert natin, isang video card, ayan, na 2 GB. So titingnan natin kung kaya yung power. Sa power kasi nagkakatalo, kaya ba niya supply yan o hindi. So balik natin to dito sa ating mas mababang watts na power supply. And then, tatanggalin natin ito. Ayan. Basta papakita ko sa inyo. Ayan. Ito nasa loob. Ayan. And then ito ay dalawa. Ayan. So yan, nakolekta natin yung ating luma power supply na 500 watts. So ito. Ayan. And then, isang hard disk lang muna. Papakita ko sa inyo kasi dalawang hard disk to. So itong isa wala pa naka-insert na SATA cable. So papakita ko muna sa inyo. 500 watts na nasusupply ng power ang video card, 2 GB at isang hard disk. So papakita ko sa inyo. Oops, sorry, hindi pa natin nalagay yung power. So ito. And then, hindi pa natin na i-insert yung pinaka-main power sa board. Insert muna natin to.
Ayan. So yan, okay na, umaandar na. So ito guys yung difference ng 500 watts lang. So kita nyo, mabagal siya mag-loading. So ito walang cut, hindi natin i-edit dito para makita nyo yung difference. So hindi pa siya umiibo. Ayan, so hindi niya maditig yung hard disk. Walang hard disk, so yan yung lumalabas. So gagawin natin, papalitan lang natin ang hard disk. Yung isa naman na pagaganahin natin yung nasa baba. Ito naman, siyempre tatanggal natin yung supply nitong isa. And then ito yung pagaganahin natin. So yan, okay na, maandar na. So yan, nabasa yung hard disk, ayan. So, kung makikita nyo, ito isang hard disk binabasa gamit ang 500 watts. So, ayan. Hindi lahat ng hard disk kaya niyang basahin. So, ayan. Okay na. Magana itong isa. So, isang hard disk lang ito. Then, next, ang gagawin natin, dalawang hard disk naman. So, gamit pa rin yung 500 watts. Titignan natin kung may supply. So, yan, bilahin na natin. 500 watts, dalawang hard disk. Ito, tsaka yun. So, palitan natin yung settings. So, sana guys may matutunan kayo sa video na to. So, kung ilang watts ba talaga yung dapat yung gamitin na power supply para sa inyong computer. Kung kaya bang supply ng inyong power supply yung mga naka-insert sa inyong system unit. And then, syempre, papalitan natin yung ating boot dito. So, gamit natin Hitachi. So, tama, Hitachi yung ating boot number 1. Kasi yung Seagate hindi pa rin mabasa. So, wala. Hindi pa rin siya mabasa. Hindi siya ma-supplyan ng power galing dito sa 500 watts power supply. So, nakita nyo naman. So, ito yung hard disk na Seagate. Yan. Seagate ang tatak. And then, Hitachi. So, hindi siya
Ito Seagate, hindi siya ma-supply ng power. So gamit yung 500 watts, hindi kaya. So mamaya balik ulit natin siya sa 700 watts. Ito yun, 700 watts yan. So isa lang yung na-detect ng hard disk. So ikat ko muna kasi gawa na aking password. Thank you for watching. See you on my next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So links in the description. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section.